Humingi ng paumanhin si Paco kay Cherry na hindi siya naging perfectong asawa nito. Ang sabi ni Cherry na huwag siyang humingi ng sorry nito sapagkat din siya hindi naging perfectong asawa sa kanya. Marami siyang pagkakamali, ang sabi ni Paco. Pero hindi sila bumitaw nito, ang sabi ni Cherry. Naging matatag sila nito sa isa't isa. Ang sabi ni Paco na walang kahit sino ang magkakasira sa kanila at magkasama sa lito habang buhay at nanalo na nga ito si Paco sa pagiging mayor ng General Luna. Dumating na ang inauguration ni Paco bilang mayor ng General Luna at naghahanda na sila nito. Sa kanilang pag-uusap ni Tori at Dro, nagtanong ito si Dro kung saan siya pupunta. Ang sabi ni Tory, rumakit lamang siya sa plaza para sa inauguration. Ang sabi ni Dro, hindi nila deserve ang inauguration. Nagtanong ito si Tory kay Dro kung may pag-asa ba sila nito sa isa't isa. Umasa lamang siya nito sa second chance. Ang sabi ni Drew, hihingi siya nito ng second chance sa isang sira. Ang sabi ni Tory, siya din naman. Sira, wasak, lasog-lasog at bali-bali. Ang sabi ni Drew, si Tory ang kanyang sunrise nito. Pinapaniwala siya nito na may pag-asa pa na katulad niya. Habang sa mansyon, handa na ang lahat para sa inauguration. Dumanito si Gov upang kumustahin kung okay ba ang lahat. Ang sabi ni Paco, okay naman ang lahat. Kaya umalis na ito si Gov papuntang plaza. Aalis na sila nito pero nagpaalam muna ito ng saglit si Cherry kay Paco na may kukunin lamang siya nito. Pumunta ito si Cherry sa opisina ni Paco upang hanapin niya ang relo ni Paco. Nakita ni Cherry ang picture ni Freddy at sinabi niya, siguro masaya na siya nito dahil nakikita na niya natutupad na ang mga pangarap niya para sa kanyang mga anak. At nakita na nga ni Cherry ang sulat. Sa kanyang pagbasa nito, hindi makapaniwala si Cherry sa kanyang nalaman. Umiyak siya ng labis nito at sumigaw. Habang sa sala, Nagtaka ito si Dave kung bakit hindi sinuot ni Paco ang makasaysayan na relo na kanilang ama. Kaya pumunta ito si Paco sa kanyang opisina. Sa pagdating ni Paco, sobrang nagulat na siya nito. Dahil hawak na ni Cherry ang sulat at umiyak na ito. Inalalayan sana ni Paco ang kanyang asawa nito sa pagtayo. Pero ang sabi ni Cherry, na huwag siyang hawakan ito. Ano? Ano ang laman ng sulat? Ang sabi ni Cherry. Ano? Ang sabi ni Paco. Ang sulat ni Manglando sinasabi ng nanay nyo sa tatay ko na si Mang Freddy ang kagawan sa pagmatay ng nanay ko. Alam mo ba ito? Ang tanong ni Cherry. Mahal, ang sabi ni Paco, na inahawakan niya si Cherry. Huwag mo nga kong hawakan at lalapitan. Sagutin mo ang tanong ko. Ang galit na sabi ni Cherry. Wala akong alam dyan, mahal, ang sabi ni Paco. Sinungaling ka, ang sabi ni Cherry. Kaya pinakalma ito ni Paco si Cherry dahil may mga tao sa labas pero walang pakialam si Cherry. Mahal, kumalma ka, ang sabi ni Paco. Paano ako kakalma kung ang sarili kong asawa pinalilihiman ako? Kaya ba pinatay niyo ang tatay ko dahil may ebidensya sa pagamatay ng nanay ko? Ang sabi ni Cherry. Hindi, ang sabi ni Paco. Sino? Sino ang pumatay sa tatay ko? Si Mang Freddy ba? O baka naman ikaw? Ang sabi ni Cherry, ang sabi ni Paco, hindi siya nito ang pumatay na kanyang ama. Sino ang pasigaw na sabi ni Cherry? Mahal, hindi ko alam ang sabi ni Paco. Kaya umalis na ito si Cherry sa kinaroroonan ni Paco at sinundan ito ni Paco. Habang sa sala, narinig ni Becca na may nababasag sa taas. Ang sabi ng mga tao na parang may nag-aaway. Samantala sa taas, sinundan ito ni Paco si Cherry sa labas at lalapit na sana siya. Huwag mo akong lalapitan, ang sabi ni Cherry. Kaya sinabihan ni Dave ang mga tao na mauna muna ito sa munisipyo at susunod na lamang sila. Ang sabi ng babae, "Paano ang schedule ni Paco?" Ang sabi ni Dave, "Doon muna ito sa munisipyo." Kaya umalis na sila nito. Habang ang pamilya ni Paco Nagmamadaling umakyat sa taas upang tingnan kung ano ang nangyari sa kanila ni Paco at Cherry. Nagpapatuloy pa rin sina Cherry at Paco sa kanilang away. Ang sabi ni Paco, nahayaan mo na siya nito magpaliwanag. Ang sabi ni Cherry, kung paano nila tinakpan ang ginawang krimen ng kanilang ama at paano nila ito ginawa na lukuhin siya nito. At nahimatay ito si Cherry sa sobrang galit at nahulog siya nito sa hagdanan. Ngayon alam na ni Cherry ang katotohanan ito na nga ba ang simulaan ng pagkasira ng pamilya ng Australia? Yan ang ating abangan sa susunod na kabanata. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.